May ari ni Gil galing separate bell? Well, thank you din sa mga experience sa para sa ako itong media ang dance. Gibutangan mo background? Hindi nga kasi nga sa vlog. Kasi ako na bang... Ayun, ba naman yan? Nakikinig sa bulit na lang yan. Wala na, thank you din sa tanan-tanan. No, later ko sa to. Say goodbye again. I'm glad to stay until the end. I hope you enjoy the time you spent with us. Thank you for bringing us in different places, different restaurants. Thank you. Saya na Nara. Thank you for everything that you do for us. Hindi basta thank you sa tagang ginagawa sa amon. Thank you kay gusto ko yung love. Kapasita lang. Si Martin ginamdam ibi sa airport na tayo na. Aring kaladawan, di mo yung tagaan mo sila pag... I've been a Woods and a Chico. Wish you. Ang isa na rin ang ma-experience ang natawag na family bonding. So, every time nga, di ka mag-iido, ma-feel din naman ang natawag ng family. Tuod gina yan. Ano tayo na? So nice. See you after 1 year. Thank you kasi na lang din sa amon kang sa mga experience. You're welcome. Ari na utod. Next. Tapos si Bia, arriba premio. Saan lalay niyo? Ano sa duya na sa duya? Wala nang balon. Pag ako magta. Ako pala yung sa Banibia. Thank you man sa tanan. Oh, ano may bigay sa'yo? Sige, amo na lang yung bagay si Big na lang. Tuwan niyo sa una, mga Bingit gid sa iglita niya. tuwan niyo. Hindi siguro kabatas kay mag bilin kay mama at papa ya. Pwede on ba? Ako na active ko sa tanan kay sa labaling siya bisan sa pag-eskwela ko ba thank you din. Dumduman ni pa yata yun, no? So, thank you. Ang bato niya man din 500. Tunay pa tayo. Para sa family ko nung Durisvilo. Tumbang sila. See you next time.